dumating na rin yung package ko. That's computer, gaming chair. So, samahan niyo ako. Ayusin natin siya. Let's go! So good naman, meron siyang instructions. By the way, I'll post the link below. Para dun sa sa ako siya nabili. Later I'll tell you the price. So, samahan niyo lang ako.
Let's go! Wow, putsi! Kada kuha mo dyan ya? Usay ba? Ha? Usay ka, 2.8. 2.8? Pwede ba sa... Pwede kaya sa kotse yan? Pwede. Ha? Pwede. Aanan mo na yung... Ano... Railings na. Aanan mo ba ito? Papaguhin mo lang. Weldingan mo lang na. Ano na hindi ah? 2.8. Hindi mo na binigay ito, 1.7 na. Pero siyempre ba? Hindi mo na kaya binigay. Marami ka pang mabaguhin kasi. Hindi, yung railings, yung welding ko. Uy! Hindi na naman kadalas. Hiwa-hiwalay siya. Hiwa-hiwalay. Ganda yung oil block pa siya. Ah, Yun na yung hindi ko lang. yung oil block kasi parang... Hello guys! Doon na lang muna lagay sa taas. Ang kotse naman pwede.
I-vibrate dito. Tawakan. Pa. Ha? Ano to? Masyadong tayo. Parang hanggang may karoon sa ano. Ano nga mas? Dito, wala. Wala lang din. Adjust mo, tingnan. Okay. Hindi, ito. Ba't tigil? Tama sila. Kaya adjust pala. Parang ano ba? Para sa barber shop. Okay. Sulit. Ang taas. Know that they ride or die. I keep boys by my side. Know that they ride or die. I keep boys by my side. Day we hustle, but the night we know that they ride or die. Know that they ride or die. I keep boys by my side. Know that they ride or die. I keep boys by my side. And thank you very much sa pagsama sa akin sa mga ginawa ko for today. Sana nagustuhan nyo and sana yun makapag-dire-diretso na ako upload dahil nakalipat na ako sa aking bahay. Yan. So yun nga, I'll post the link pala nung yung binilan ko na tong gaming chair. So peace.